Wapo may 20 kak pag diyang bulang nga doa. Kung Ato to, kaulat to sa subungon, hindi ka bata si Prendro siya kay hindi magnubot ko nga as milyon ko no. Bagi taon tamo god. Madugmok niya yung manok sa manok. Ika kontra no? Kondisyon ka tani oh. Ano na? Kaya. Wow, ayo kay dumayo ni nabakar ko nga manok ba. Para makabulang-bula makupod sila ni Prendro ah. Ang na yung pribibot, gadugar rin si Prendro mo. Kita ko ni siya bla. Oh, pre, reka. Lumayo manok to pre ah. Oh, tayo main. Baka ko na ito. Yung pre, yung preparahan ta kakapin-hapi daw. Yung bakal ko pre, in order ko sa may migo ko mano ah. Winning line ko nun eh. Ano na pre pamkan? Do pungkan ko na eh. Lumayo na. Para makasabay mo kasi inyo bulang-bulang ah. Bugar Kaya kayo. din sila ni no ni Brebibot, di pangangkat to sa sang ano bulang. Oo, pangangkat siya bulang kasi mo. Ate, may mga batuan pre. Hindi mo sa mga buhay manok ya kung hindi sa mga milyon kuno ya nga sa to. What million gidya? Grabe, raw naman niya. Bagay, di champion sila ko naman. Lagi sa tayo siya manok to. Kapag champion siya, di ba? Oo. Hmm. Bay pa, siya na to, kontra siya eh, dun eh. Oo, doon kaya ng champion sa Champion man bay. Okay. Yo, million man tong daog na to sa ang liga to, tinstag derby to. Di ba tayo kasubong, nakamuno man to sa akon si Migo ko. Nga ginakondisyon to ko nang iya, to nga nagdaog tinstag derby. Lagi to sa ni Brebibot. Hindi, doon na to. Kung paano ginasasama siya magano? Natuan sa bla. Para mabalaan tayo na yung sinugin ng champion sila ni atikal nila ni pagwaon na ni puso nila ni kapit na. Wapol na dun. Doon, paay din yun. Tari, bisita naman ka mo ba? Kaya doon? Kondisyon, manok eh. May mga kondisyon. Kondisyon naman unod riyaw. Para sana na. Preparar ko to para sa 20 kak derby. Siyempre, champion na to sa 10 kak derby. Ay, sa 20 kak derby, hindi na oh. Oh, may 20 ka tao. Ay, siyempre. Alam mo? Wapo may 20 kak pag diyang bulang nga doa. Do wala man na 20 ka ya. Sa una, wala eh. Sang nagsikat na kuya sa, sa bulang-bulang. Ano yung ilang organisasyon nga ma-20 kak. Hindi na kuya kuno yung masarngan niya. Hindi na kuya. Ano ka ng kondisyon? Hindi na kuya siya namamon eh para sa TL nila ng bakod lo. Kaya ra gid mo pera. Oo. Wala niya. Namamon eh. Wala niya. Tapos na kayo helmet ka pa. Amo lang budlay ka nagkakadto ka mo hindi ka mo magkumpiyansa sa manok ko. Ay kasi bakulan ulo yun na ay. Serya oh. Ano dali ka mo kayo ka mga ano sa inyo. Ha? Usog ni guro kayo. Alcohol na ka mo. Alcohol ko na nay ka po. Nga may ako, pag niya nga biga niya. Ang manok ko niya, ginalikawan ko niya sa mga kagaw-kagaw kaya bilang sinulan na karoon makaikat naman. Ang milyon niyang pusta ko sa manok ko yun. Abog na kwartadro yo. Wala ka mo na ba yung panahoy ito? Wala ka mo. Dagani, sa dinelin doon. Ay, sinigan pa na iya sa champion ko. Hindi, maubos ka na eh. Ari oh. Babay pa akon. Iti ka mabulang ka 20 kak. Oh. Si Bibot, batuin na lang ni si Bibot to kay hindi Bot, mano sa... Yung pangangkat to. Aba, gusto niya man ma-donate sa akin? Grabe lang gusto niya, tatlo kung Ato isa. to, kaulat ko sa subungon, hindi ka bata si Prendro siya kay hindi magnubot ko nga as milyon ko no. Bagi taon, tamo god. Madugmok niya yung manok sa manok. Kung sa tatlo, pakabil dunganan niya buya. Madugmok niya! Ilabay pa ako nagwata planay blase. Ano man niya kay Ara. Amo gina siya, ano siya? Ano siya, punti ka. Talent ka hindi ko pagpansa ka mo basta ko. Punti ka, talentado na kung manok ya. Mga bigway mo nga butong sa Sige, hindi sige, kasama mo na, maglakat mo na. Well yan. Diba? Uy, wagi kulong trahon ba? Ika kontra no? Kondisyon ka tani oh, gaputak-putak ang kagani sa pangita kontra ni tani oh. Pre,
Ano ka? Oo, may kunta ng imo manok eh. Ano? Ay, pretty po. Oy, pre. Mali manok na yun. Oo. Ano? Kondisyon ni pre. Ugat kung tayo no? Dundun to. Dundan? Oo. Ay, ang katikalong tao. Oo, kanya ka tayo. Puta, hindi pa sa basta. Bila niya nga kondisyon niya, pre. Wow. Ito na kay dua-dua ang ng manok mo, te. Tungas milyon na yung kusama. Oy, kung sa milyo, may side pa sa piyak-piyak. Grabe ka po na dami. Kaya dyan, ay giniguro-dro. Pakat ko na siya, tido kaya rin na siya. Matong tayo. Para ay mo manok, para mano ta. Parta ko daw. Sige, para amo na mo ay pusta ta. Ang iban, dudu ko kulang na. Di na, di dalom. Diyan, giniguro, sige. Lagi na malaman kung sino gining madaog Di sino ni. matong tayo doon ang pangapesa mo to. Dundot na pa. Eh, matong ko si Dundot, kalong to ya. Kasi mabot ito. Kondisyon nito. Ano na na? Oy, amo na Ano ba? Amo na. Bakit? Sabi ko liyon kayo to. Kalma. Kalma. Pilapla, ano mo na? Pilain mo nga Prada na. Tuwa sa milyon. May side pa sa piyak. Dungagi. Ako na, may side sa piyak ha. Lumagi. Ang maganda ito sa milyon. Ito ko may side niya. Ako na. Ako din na. Eh, sige, ano ni? Uwak na kung bulubutahan, taga-bulang. Ito, akaya. Uwak ka. Binlan mo kabuhi, gamay no ka. Binlan mo gamay na kabuhi. Birahom lang ka manok lang, birahom nok. Hindi pagdalahigan, tag-iya. Ito tayo. Isik ka na eh. Oh, isik ka manok mo. Para may, ano man, makabalot naman sa sakon. Bawa. Sir, weh. Nulod mo ginakaroon sa sakoy mo, karta. Piyon mo lang. Ready ka na? Ikaw ready ka man? Okay, dapat na eh. Sige, fight! Wala, kalma, kalma. Sika. Laya. Ano naman? Dahil ka manok ko. Huwag silang. Dahil ka manok.